Sunday, madto ko sa madto mi sa Sport Fest sa Filipino community diri sa New Brunswick. But hapit sa amin sa Tim Hortons kay nagpalit si Mipo og coffee. And my favorite restaurant. And yeah, this is a Chinese restaurant here sa St. John. Kita naman ko si mo mga kasubscribe na nyo gani. So, padong nami sa Somerset something guys. Ano sa day mo bayad sa YouTube lang? Ilang ka-subscribe? Paabot 2,000. 1,000? Padong nami do kami na si Breaks. Si Bossing. Bisakol. Taga Bisayang Cebu pod. Sigig. Mipo. Si among team manager. 200 meters, make a slight right turn. Puro sa passport, diyan na muna. Hindi pa naman maglalaro eh. Beses. Pati pa mamaya. Hindi pa naman laro. Gip, let's go inside. Mag-set up na? Sa moros dito bay. 5. Pero Cheers. magluto ka. Ay, ko kapalit. First 5 daron ikaw ako katong tag-as. Ako sa lupo. Mo pa. Latte cafe. Maligo sila ako nagpawag. Hindi pa doktor. Pero hindi pa din doon. Pare, papirmahin mo na yung ano, ha? Pirma. Ay mga guwaps. Lord, natin ang St. John. Dali na, hi! Gawa ka na ng ano, dali. Yung projector doon. So ito yung coffee. Tingnan mo pa, mali yung ginawa nila. Sige lang. Pink ang gusto niyo ni for ang liit. Ito yung dapat. Sabi ko, oh my God, baliktad. Ano? Dapat ito yung Miss Canby, Pink. Mali nga sila, dapat ito yung Miss Unicorn. Oh, bayad na. Muse ng St. John. Lunchtime. That's why we are not included because we're new at this. What's my number? Tapos siya, dalawa na lang. Mag-happen. Kita, within 74 We're good. Score In pa lang down kami purple. yelo. 2 games Ah, still by white. Trying to get past the race. White got the ball. dapat 490. 70 yung kanina. Siya pala yun. White ball. Saan yung picture na may name? Ito nga. Okay, good. David. Sino yung may Steal. ngayon bago mo ibigay? White ball. Where's the Japan? 24-21. Completed St. John. Play one more man. Number 6, she always no good. Rebound by White. Looking for play number 1. That is good for the ball, but no foul. That's good. That's a good call. Good call.
Lawrence. Passes to Ryan. But it's a timeout to all my people. The right to go for the free throw. Wala pa ako. Kanila ka naman. Nakaano na. St. John. The last a 5-point lead by one. Another steal. Hey, it's last 2 minutes. Hey, last 2 minutes, right? Timeout, right. Timeout, right. Sorry, 5 seconds is done. St. John won by 1 point. Game's so close. Ang lamig eh. So tapos na ang laro and panalo kami ng isang game, isang talo. May laro pa kami next week. So, yeah. Enjoy lahat.